Bigat eh. Mr. Snyder. Yeah, ako. With the Snyder. You see the Yeah. camera, diba? There, you see Yeah. the camera. You see Uncle there. There. Tatay ko na matanong, kita na ka. Ne, hello. Hi, Justin. Hi, Justin. Kita. Hi, Justin. You see Uncle there. Oh yeah. Oh. Oh yeah. Oh yeah. Hi, May. Này. May. Kita nyo not the bus ah. Ah, Kita nyo not the bus. Ha? Ang pay bus. always kind of wondering, you know. Somewhere else where I go. So kayo? Alhamdulillah. Alhamdulillah din ज्यादा तो Ryan. So kaya? So kaya? Đây.
sa panahon na rin dagat. Ang kamuha na sa dagat kung may hit na talaga. Mumuran kasi, mumuran ka pala. Gusto mo, kung hindi mo rin, kung kami sa tingin, sapat tao. Kaya ba yung kayo mumuran, di ka namin tayo, dagat panahon, alas 5 na, alas 6 na. So, ano pa? Kung tingin, sinamunan tingin. Oo. Bimbing nata sa ito. One, two, three, four, five, six, Ay, naglado mo ako sila tayo. Nakapangurin yung mandilid ang napanato. Sisirin na mo, nakaparin pupunta din. Ah, Dari main di sini, kan?